Hi, isang malaking kamusta sa inyo dyan. And for today's video, ang pag-aaralan natin ay Malaya. Okay? So, ang intro, ang chords na ginamit natin dun ay key of D. Yan. At ang intro natin ay meron tayong chords na D, C, o kaya ganito, C, G. Tapos, D, G, A. Okay, gato count siya. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay? Kung ganun yung bilang. So, strumming pattern. Down, down. Okay. Actually, sa intro may pahinto yun. Tak, tak, malaya. So, pasok ng verse. So, malaya. So, yung chords nun ay same lang. Magbabago lang siya pagdating dun sa pa-chorus. So, 2, 3. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. E minor, F sharp minor, G, and A. So, ganun yung verse niya. So, malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya. So, ganun yung strumming para niya. Ayan, parang may... Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, down. Up, down, up, down. So, ganun lang. Intro and verse. Diba? Yan. Basta marinig yung malaya, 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 malaya. Malaya,
chorus natin ay meron tayong G, A minor, A, F sharp minor, B minor, E minor, A, and D. So, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala, sa sakit at karamdaman ako'y pinalalan. Ang kasalanan at ang kalungkutan, tinawi niya ng lubusan, kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. So, strumming pattern, ang down, mabilis na part. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa, naranasan ang kanyang himala, sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, nawi niya ng lubusan, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Actually, meron pa dun yung kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Pero hindi na natin sinama yun. Nag-din agad tayo. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Tapos, bridge. Malayang sumigaw. So, ganun din. Ganun din sa chorus in bridge. Yung layang sumigaw, malayang sumiyaw, malayang lumundag, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumiyaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Tapos ulit lang, malaya, malayang, malayang, malaya. Ang kalungkutan, nawi niya ng lubusan, kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Malayang sumigaw, malayang sumiyaw, malayang lumundag, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumiyaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Ending, E minor lang. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. So, yun. Kung may natutunan, please like, comment, and subscribe. And follow me sa Facebook page, RamPH. Sa ating YouTube, mag-subscribe kayo, RamPH. At sa TikTok, musikeronnel. Nasa description yung ating TikTok. And thank you and God bless. See you on next video. Bye.